welcome back to my channel. Ting here and I'm back for another review. And yung napili ko guys na yung review ay from Quick FX. Ito yung kanilang CC cream. I'm not sure kung meron sila nitong full size, pero yung nakita ko dun sa Watsons ay ganito lang, nasa sachet lang. So nabili ko siya for 99 pesos and nasa 10 grams siya. Second time ko na tumatry ang product ng Quick FX. Yung una, yung first na natry ko guys ay yung kanilang Quick FX na No Shine Mattifier na products, and I really love this one. Okay, now naman ang i-review natin ay yung kanilang CC cream. I hope mag-work siya and I hope magustuhan ko siya. Okay guys, so ganito yung packaging niya. Kapag ganito yung takip, ibig sabihin hindi pa siya na-open, and ito yung magiging takip niya. So I find it very secure naman. So ayan, magiging ganito siya guys. So gagamitin muna siya na pangtakip sa kanya. I think okay naman siya kung ilalagay niyo sa makeup kit niyo, hindi naman siya magiging messy sa loob. Okay na okay sa akin yung packaging kasi it's super travel friendly. So let's check on the claims. Sabi dito guys, Quick FX CC cream color correct formulation that conceals, hydrates and protects in one application. It helps illuminate the skin for healthy glow. And dito naman sa likod ng sachet, nakalagay yung direction for use and yung lahat ng ingredients ng CC cream. And also, this product is made in Korea. And guys, it also says it gives coverage to conceal blemishes and dark spots. So let's see kung ma-conceal niya lahat ng dark spots ko and aking mga redness. Okay, now guys, let's proceed sa application ng CC cream. And wala akong nilagay na makeup, wala akong nilagay na kahit ano sa aking face, except yung eyebrow. Okay, now i-apply na natin yung CC cream. So, maglalagay ako sa likod ng aking kamay. So, ganyan yung kulay niya, guys. Medyo may pagka-greenish siya. So, maybe dahil color correcting itong CC cream. Okay, now, let's lagay natin dito ng konti and i-blend out natin. Okay naman siya i-blend. Madali siya i-blend. And pumapantay agad siya sa kulay ng skin. So, hindi siya maputi kapag nilagay mo. Wala siyang white cast or and all of that. And mabango siya guys. Yung amoy niya parang lotion. Yung isa mabango siya. Now, let's apply it first sa right side ng aking face. And guys, yung consistency niya is hindi naman siya masyadong thick. Creamy siya. But hindi siya runny. Okay? So, i-apply na natin. First layer guys, pansin ko na habang biniblend ko siya ng aking fingers, may pagka watery siya. Parang makifeel mo yung parang tubig-tubig habang biniblend out mo. Meron nga siyang illuminating effect. Meron siyang glow ng konti sa aking face. First layer guys, natakpan niya yung konting blemishes ko dito sa upper part ng aking face, sa side ng sa right side. But here yung may pimples, hindi niya natakpan. Visible pa rin yung pimples ko dyan. And let's see and put another layer. Honey, give it one more chance.
Eto guys, yung walang CC cream. And this one, yung may CC cream. Okay? So, makikita nyo yung pagkakaiba nila. Dito sa part ng may CC cream, it looks flawless and may pagka-gluey effect niya and even out niya yung skin ko. Doesn't feel sticky guys. Super light lang ng coverage. So, after ng CC cream guys, wala pa akong inilalagay na powder and this is how it looks like. Okay? So, makikita nyo yung glowy effect niya sa center part ng aking face. So, I think lalagyan ko siya ng powder. Pag hindi ako nagset ng powder, I don't think hindi siya tatagal sa akin. Feeling ko mag-oil up agad-agad siya. Okay? So, I'm gonna set it with powder muna. Set ako guys ng powder, as in natakpan na yung mga blemishes ko here. Okay? So, pero nawala yung pagka illuminating effect niya. Pero nawala yung pagka luminous effect niya dyan sa part. But still, it looks glowy. It looks flawless. And yeah, super. I like the finished look na nagawa natin. Now, let's test the longevity ng CC cream. And yeah, I'll be back guys after a few hours for my update. Yung time natin ay 2:27 ng hapon. Ito pala yung itsura ng CC cream sa daylight or sa tawag doon, sa natural lighting natin. And it looks natural naman, but pinagpapawisan ako ng konti. So I'll be back again later and test out natin to sa labas. And let's see kung baka survive siya. It's now 9:07. Hoy, pakihinaan nga yan. Never pa ako nag-blot simula nung isinot or simula nung in-apply natin yung CC cream. And yeah, I think it's almost 8 hours na simula nung isuot natin yung CC cream. So, check ko yung face ko. Super oily na ng face ko and kailangan ko na talaga mag-blot. Pasensya na kayo sa ingay sa background as ignore nyo na lang yun. Anyway, ayan, mag-blot ako guys. And okay, mag-blot ako and I'll show you the amount ng oil na makukuha natin. Expect ko talaga maraming oil kasi hindi lang ako nag-blot kanina. Inilabas ko yung CC cream. Pumunta ko ng Palawan Express kanina. So, super init doon at maraming nakapila talaga. So, expect nyo na guys na oily yung face ko. So, dalawa yung nagamit natin and super oily talaga niya. And meron pa naman siyang CC cream. Yeah. Aside dun sa oil na nakuha natin, meron pang CC cream sa face ko and hindi pa talaga siya hindi pa nabura lahat ng makeup sa face ko, but it doesn't feel sticky na. Problem lang dito sa under eye ko. Natanggal na yung CC cream. Hindi ako naglagay ng concealer kasi hindi ako mahilig mag-concealer. So, ayan, nakita niyo na yung eyeballs ko. First impression, nagustuhan ko itong CC cream. I like it. Aside from makeup, guys, meron din na skincare benefits na makukuha natin dito sa CC cream. So, I think it's okay kung daily nyo siya gagamitin. I recommend it sa mga students because it's very affordable. It's 99 pesos. So, sachet lang siya. So, ayan. Mas okay kung CC cream or BB cream yung gagamitin nyo
daily, and it's very light lang, yung hindi siya heavy feeling. Yeah, medyo okay na din since nilabas, since natry naman natin siya ilabas, so okay naman. Basta don't forget na iset siya ng powder in case na you have a very oily skin. Okay, so that's it guys. I hope nakatulong tong review na to sa inyo. If you find it helpful, don't forget to like this video. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And thank you for watching. Bye!